Kinumpirma ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na nagkaroon ng isang rockfall event sa Bulkang Mayon sa pinakahuling ulat ngayong araw. Ayon sa PHIVOLCS, nasa 472 tonelada kada araw mula March 14, 2025 ang ibinugang sulfur dioxide ng bulkan. Nagkaroon rin ng katamtamang pagsingaw o plume na napadpad sa kanluran at kanluran hilagang kanluran at panandali ang pamamaga. Sa kabila nito, nanatili pa rin sa Alert Level 1 ang bulkan. So far, naka-alert level 1 pa rin ang Mayon Volcano dahil na rin sa ganyan, may mga pailan-ilan na rockfall events, mga 0 to 1 rockfall per day nakaka-record tayo. And of course, yung pamamaga ng vulkan, merong mga portion ng vulkan na may nag-inflate, may nagde-deflate. Hindi pa siya talaga totally deflated. Kaya tayo naka-maintain sa alert level 1. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng bulkan. Ayun, unang-una, syempre, nire-recommenda namin ang pag-iwas sa pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at pag-ingat din sa mga biglaang pagkakaroon ng phreatic eruption at mga rockfall events. And of course, kapag maulan, maging vigilant sa lahar, lalong-lalo na yung mga residente na nakatira malalapit sa mga river channel. Patuloy na pinapayuhan ng mga residente sa palibot ng bulkan na maging alerto at sumunod sa mga abiso ng mga otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.